Let's go na. Mr. Khalifa. Yeah, titiktok pa yata eh. Kaya mas ba, hindi na fireball? Let's go na. Ito, start na muna kayo maglakad. So mamaya ulit sa trail na kami. Tapos may arko pa dun sa kabila. Dito na kami sa unang arko, 1.4 kilometer simula base sa unang arko. Naka 1.4 na tayo? Oo. So naka 1.4 na kami mga idol. Simula base. Yan. Okay. Lalampas na, so mamaya ulit. Ito na, papasok na kami ng trail. Nasa unan na sila? Medyo natin nakapalasin siya na, baka nauna na. Ay baka sinilit nila siguro yung pababa dyan. Ito na, pababa na ng trail papuntang beehives. Kita niyo, mahirap pala yung daan niya, no? Mas gravel din pala siya, so mahirap din siyang bike it. Mas gravel. Mahirap yakin sa bike to, Otoy. Sa bike mahirap yakin. Los gravel pa kasi siya eh. Pero try natin sa ano, sa next holiday. Kaya lang, huwag ka na magkiklits. Flat pedal. Para ano. Superman! Buti na lang naka-Superman ako. Ten-teren! Ten-teren! Lilipad na! Ten-teren! Ayan o. Napakatarik niya. Ito. Pero na, dati yung mga isto nakakakulo. So pasiko siyang ganun. Ang mahirap yung makapalang alikabok dati. Yung umakyat. na. Thank you. Yeah. Bye-bye. Yes! Woo! Welcome to beehives! Oh, ba't iniwan mo ito sila eh? Shopee ah. Sabi na baba ka. Ito. Yung 3 kilometro pa palo. Oh! Sige! 1
One, two, three. One more. Ano mo naman mag-hahit? Masuta may gas food sack. Grabe naman. Kaya mga ako dito din, ito si Dalong te. Start pa lang namin. Uy, kur! Ayun po. Offside pa lang. Hey! Shopee! Shopee! Asa yung person, Shopee? Assalamualaikum. Ito ang ilong mo. Grabe oh, hirap na hirap siya oh. Gaano kataas yung aahunin niya hanggang doon sa tower na yun oh. Ito na kami sa pinakababa. Ito na yung bahay na pula. Pula ang bubong. Yun lang yan. Kapahinga. Shopee! Ito oh. Oh. Timpat ng sapatos nila. Ayun na sila. Lalaki ng mga bato oh. Parang pag bumaha dito maraming tubig eh. What's a beautiful 7.8 kilometers hanggang dito papunta sa beehives. Pagbaba namin ng bundok, ito yung makikitang tanawin na nakatagong ganda. Yan, ito tinatawag nilang beehives. Yan. Napakaganda. Ito na siya sa wakas. Doon kami galing sa tuktok na yun, yung bahay na yun. So naglakad kami ng 3 oras para makarating dito. Kaya pababa ng bundok ang ginawa namin. So mamaya pagbalik namin is paahon naman kami. Kaya mas matagal, siguro abutin kami ng 4 hours paahon pabalik ng base. Ito siguro ay dating village noon kasi maraming mga bahay na bahay na bato. Pero isa na siya ngayon beehives. So ayan, mamaya ulit. Ito na, papunta na kami sa beehives. Ganito kahirap yung mga dadaanan bago ka makarating. Ito. Kaso hindi sila nagbibenta rito ng honey. Sarap, maganda sana bumili dito kasi puro yung mga honey ditong bibilin mo. Kaya lang medyo pricey pero okay lang kasi masarap naman. Sulit naman yung presyo niya. Sa halagang may 400 reals, may 500 reals. Okay, mamaya ulit. Napakagaling nila gumawa ng bahay oh. Nagpatong-patong lang nila yung mga bato. Pulidong yung pagkakapatong. Ganito. Yan oh. Yan. Patong-patong lang nila. Oh. Galing oh. Okay, mamaya ulit. Una kanina. Ha? Oo. Saan yung mga team shortcut? Pinakit ko pa yun noon eh. Saan, Chairman? Yan? Diliba na pala, Chairman. Saan yung mga honey, Chairman? Yun. Yan yung Yan na yung mga beehives. Ayan.
Honey, honey, honey. My love so sweet. Ito, mga bahay na sinaunang bahay. Ayan. Ayun o, ang daming donkey, mga donkey maliliit. Inaasawa pala kayo umiiyak. Pambihirang donkey na yan. Walang tayo dito, sabi siguro. Ito na yung mga ano, mga beehives, mga honey. Ang dami pala nila. May dalawa pa dito. Hives, yeah. Delikado yung bato na yan ha, hindi stable yan. Ayan. Stable yung bato na yan. Yan o, ang ganda o. Ito yung mga ano, ano bro, wala ba sample dyan bro? Ito naman, si ano na, siguro. Yung buksan mo yun. Saan? Yung buksan mo. Yun yung may lewan, buksan mo. Wala naman may-ari niyan eh. Ah, mahirap na kakakanta yung honey. Silip-silipin mo lang mga pasok sa pabigyan nyo sa sawa. Yung bahay dati bago yan nung punta mo rito. Walang daan dyan. Dito. Dito bro. Ay, wala rin daan dito. Ito? Assalamualaikum. Ito yung bahay nila. Galing. Wala. Hoy! Dumaan. Doon. Dito, paikot. Yan, dun. Paikot na yan. Tawag. Subumaw! Naging ano ah. Naging ano yan, cider. Doon kami galing. Papunta dito. Saan labas? Doon sa ano? Doon sa restaurant natin. Ito yung mga bahay nila. Oh. Kaya din. Ayan. Ayan, happy.
Yun na. Si Batman and Robin tumatakbo na.
Ha? Dito yata. Dito ano? Oh. Dito nga. Rufok. Thank you. Hindi na sila kayang takbuhin. Basta gambahan natin dito. Ayun bro. Yes, Yeah, Ate. go in the beehives. What's your job? DHL. DHL. Yeah. Thank you. Matakay na lang sila, no? Oh. Kahit sa downhill, kahit sa Hindi ko bababayin to, bro. downhill, mahirap to eh. Hindi ko bababayin to. Kahit papulsos dala mo eh. Jordan siguro kayo. Malakas loob nun. Basic kay Jordan to, bro. Siguro. Basag sa dibdib ah. No? Basag sa dibdib. Oo. Magandang sayo ng bagat. Hindi pa natin sila tanong eh. Kaya pa no? Diyan sa baba yan. Ayun o. Nasaan? May sumisigaw eh. Baka sakyan. Yung sa akin no? Ayun o. Nasaan? Ito yung dalawa na yun. Baka si Million sa kasi ano. Yun. Oo. Sino yun? Sige, ito yun. Sa si Mel. Oo. Or si Batang. Ayun na, nasakyan. Hindi tayong tubig. Baka may mga ano silang tubig. Nalala, binilabas na kanina. Nilabas na. Yung sa supot. Bro. Mukhang bar. Pagkahon, tsaka tayo maglakad.
Ano? Hindi, no? May tubig ka dyan. Ayan. Taas to. Basag ang dibdib dito. Oo. Pero kung taga rito ka, Oh, yun. Kaya na. isasali na yan, no? Maano mo to, bro? Kasi ma-adapt nyo na yan eh. Makukuha mo yung ano nito, tamang yung heart rate mo ba? Hindi ka nakakapasin dito. Lalo na every week ka, Oh. twice a week. Lahat naman ganito eh. Ha? Lahat ganito. Oo. Tangina. Taas oh. Recovery mo talaga, titigil ka eh. Oo. Para bumaba yung ano mo eh. Pero pag nakaano na raw, medyo malamig na eh. Pag naka 1/4. 13, 7 pa. Haba yun ha. Puro ganito. Haba yan.
dito nag-hike. Huh. As. Doon. Doon pumunta. Lapit na. 16 kilometer. Oh, mga 2 kilometers pa. Medyo mga tarik-tarik pa yung ahunin. O ganun pa. Akit pa sa bundok na lang. Ahon pa. Bago makarating ng base. So, umiulit. Yan na. Oh, good. Okay na. Doon ako sa patag. So mga 1 kilometer na lang. Mahigit. Hanggang base. Ah. Goodbye. Beehives. Village.